Hi guys! Share ko lang po yung paggawa ng gate guys. Kaya papakita ko sa inyo paano maggawa ng gate, magbubuo. Magwi-welding tayo guys. Okay guys, tara manood kayo. Check mo nga, huwag mo naman. Tapos pantarin mo yung ano. Nag-video lang ba? Nasa taas din. Palanday mo yung welding natin. Welding machine natin. Kaya ako nga dito. Mawalis ka naman. Pero kung malaglag doon. Pantay na pantay ha. Gate.
bahala, baka makabahan mo. Ano lang, video lang yun. Ini-stop yan dito, di ba? Ano baliktad? Yung sulat nasa likod. Yung sulat na siya babaw. Hindi pala yung Hindi ba alis yan? Alis yan namin. Bibrahan yan eh. sabagay. Ito sinunod ko dyan. Walang ano? Wala, pang ano? Wala ba? Ilan na? Okay, buhay mo yun. Bab, buhay mo, Bab. Parang manood ng sine. Ilan na? Mag-isang minuto pala?
10. Ha? No, 11 po. 11. Yan lang, nasiwan na lang natin. Nasiwan ka. Sabi mo na. Abot ko ito, eh. Dito abot, luminak eh. Ang dami talaga yung bago. Hayaan mo lang siya mamatay ba? Okay lang. Nan Bob? Oh, Bob? Bob?
17. 17. Okay na. Tayo ka na? Oo.